reverse. Yan. Suzuki Celerio. Good morning mga Lodi. Shout out pala sa bumili ng mating si Boss Tuti. Meron pang isa si Ma'am. Nasaan ba yun si Ma'am? Saka yung nagpakabit ng reverse cam sa Celerio. Shout out bossing. Salamat sa tiwala. At saka si Ma'am, may kamit up ako ngayon si Ma'am. Limutan ko pangalan. Babae, bibili siya ng accessories sa Desire at saka trunk tray pang Desire yun. Kabitan natin ng may isa pa akong contact na mag-install ako ng reverse cam para sa Celerio pa rin. Yung isa kong hindi ko na video dahil lang nag-robot ako. Okay guys, samahan nyo ako guys. Okay, right, let's go. Kami? Sa loop, sir. Sa loop. Wala pa man gito yan ang loop. Oh, wala pa. Ito mas pinakatupoy pa niya yata. Wala daw tubig o kuryente dito. Wala pa yun. Ang mga ganin. Hapon guys. Naday mi diri guys sa Aswela sa Lanang, Davao City. May hapon sir, monitagiri sa tong Celerio. Unsa pangalan nato sir? Weng. Apriedo sir. Okay. Salamat kay sir ha. Salamat pa. Oo. Nagpa-install ni siya karon sa iyang reverse cam.